Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na Ama natin at sa Panginoong Hesukristo nawa'y sumainyo. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib na angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa kadalisayang dulot ngayon ng kusang loob na pagpapakasakin, pasapitin mo kami ng may wagas na kalooban sa pagdiriwang ng dakilang Pasko ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa ibang mga anak, sapagkat matanda na siya nang ito'y isinilang. Iginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Dinandam ito ng kanyang mga kapatid, at ayaw nilang pakisamahang mabuti si Jose. Nasa Sikem ang mga kapatid ni Jose, at doon inaalagaan ang kawan ng kanilang ama. Sinabi ni Israel, "Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid." Sumunod si Jose at tatagpuan ang mga kapatid sa Dotan. Malayo pa siya'y natanaw na ng mga ito. Nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, "Ayan na ang mapapanigipipin. Patayin natin at ihulog sa balon. At sabihing sinila ng mabagis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip." Narinig ito ni Ruben at binalak na iligtas si Jose. Sabi niya, wag nating patayin. Wag natin siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon. Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid. Paglapit ni Jose, hinubdan nila ito at hinulog sa isang tuyong balon. Habang sila'y kumakain, may natalaw silang pangkat ng mga Ismailitang mula sa Galaad. Ang kanilang mga kamelyo ay may kargang mga gagawing pabango na dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Juda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung papatayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa'y ipagbili na lang natin siya sa mga Ismailita kaysa ating saktan. Siya'y kapatid din natin, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo." At sila'y nagkasundo. Nang malapit na ang mga mangangalakal, inyamon nila si Jose at ipinagbili sa halagang 20 pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Ismailita sa Ehipto. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Sa lupain nila'y mayroong tagutom na ipinarating. Itong Panginoon kung kaya nagdahop sila sa pagkain. Subalit ang Diyos sa unahan nila'y may sugong lalaki. Tulad ng alipin, ibinenta nila ang batang si Jose. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Mga paa nito'y nagdanas ng hirap nang ito'y ipangaw. Pati liig niya'y pinagpagpintas ng kolyar na bakal. Hanggang sa dumating ang isang sandali na siya'y subukin. Nitong Panginoon na siyang nangakong siya'y tutubusin. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Ang kinasangkapan niya'y isang hari, siyang nagpalaya. Pinalaya siya nitong haring ito na mamahala. Doon sa palasyong tahanan ng hari, pinapamahala. Sa buong lupain, si Jose ginawa niyang katiwala. Gunitain ang malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid, at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya'y nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang parte. Ngunit sinunggaba ng mga kasama ang mga alipin. Binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana. Hali kayo, patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya'y sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamahang iyon? Sumagot sila, lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Jesus, hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat. Narinig ng mga punong saserdote at ng mga Pariseyo ang mga talinghaga ni Jesus at naunawaan nilang sila ang pinatatamaan niya. Dadakpin sana nila siya, ngunit natakot sila sa mga tao sapagkat kinikilala ng mga ito na propeta si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik po dito sa Dambana ng Poong Jesus Nazareno ngayong Biyernes. Ano po ba ang maaari natin mapulot na aral sa kwento o talinghaga na ibinigay ng Poong Jesus Nazareno sa kanyang mga tagapakinig, lalo na ang mga punong saserdote, mga Pariseyo. No? Pag sinabi po mga punong saserdote, mga namamahala sa templo, so sila po yung mga pinagkatiwalaan na magpatuloy mga laga sa templo, no, sa Jerusalem, mga laga at tiyakin na naiintindihan, na ituturo yung mga tuntunin ng Panginoon. Yung mga aral po, mga tuntunin. Pero dito sa paggamit ng talinghaga no, ni Jesus para lang maipaunawa at mapukaw yung atensyon ng mga punong saserdote, yung mga eskriba, mga Pariseyo na nalilihis na ng kanilang pinaka-misyon at yung kanilang identity. Bakit ba sila eskriba? Bakit ba sila Pariseyo? Bakit ba sila yung mga punong saserdote? Lahat ng yan ay para makapagpatuloy na makapaglingkod sa pamamagitan no, nila maramdaman ang presensya ng Panginoon na kahit kailan hindi sila pinababayaan. So yung gawain po ng mga punong saserdote ay para iangat, buhayin yung diwa ng mga tao, lalo tigit yung mga nahihirapan. Pero mukhang hindi nagagampanan ng mga punong saserdote ang kanila pong misyon. Kaya tinatawag ni Jesus ang kanilang atensyon. At ang sabi nga po, no, dahil sa kanilang mga ginagawa, kukunin na sa kanila ang pamumuno, ang panunungkulan. Kukunin na sa kanila dahil hindi na sila nagiging tapat sa Diyos. Hindi na sila nagiging tapat sa Panginoon. Pero dahil doon, no, sabi po sa kwento, binalak na nila at pinagpaplanuhan na nila kung paano sisirain si Jesus, kung paano ipapapatay si Jesus. Hindi nga lang nung panahong yon dahil ang sabi po, marami ang naniniwala kay Jesus na siya ay isang propeta. Pag sinabi po ang propeta, no, tagapagpahayag ng mabuting balita, tagapaghatid ng mensahe ng Panginoon. So ngayon, bakit binabalak ng mga punong saserdote nakikipag-usap na, no, nagkakaroon na ng mga, kumbaga, pagkakaisa, yung iba-ibang grupo para lamang mapatay si Jesus? ano yung pinanggagalingan nito, baka pwede rin natin mapulot para hindi na mangyari ulit sa atin. Sa unang pagbasa, itong magkakapatid, mga kapatid ni Jose, mga anak ni Jacob, ni Israel. Pero ang sabi po sa kwento, si Jose, yung pinakabunso, medyo mas pakiramdam nung iba pang mga kapatid, mas paborito si Jose. Kung kaya yung mga kapatid, nagseselos, naiinggit na kay Jose. At yung selos at inggit nila, umabot sa pagtatangka na patayin si Jose. Para sabi nga, mawala siya sa landas natin, lahat ng atensyon ng ating ama, lahat ng mana, atin na lang yon. Ang hirap po kapag pumasok sa pagkatao natin, yung selos, yung inggit, at yung pagiging makasarili natin. Kapag yan ang pinairal at pinakinggan natin, walang mangyayaring mabuti sa atin. Kaya nga marami pa rin nag-aaway-away ngayon, mga magkakapatid na nagseselosan, mga magkakapatid na nag-iinggitan, na tumandaan at lahat, baon-baon pa rin yung mga grudges, yung mga alitan, yung mga tampuhan dahil lamang sa mga bagay na pag binalikan mo naman, mabababaw na, O sadyang namuhay na lang talaga tayo na gusto natin tayo lang. Yung kabig lang tayo ng kabig. Kaya kapag may nararamdaman tayo, pakiramdam natin, may aagaw nito sa atin, may kukuha nito sa atin. Nag-iisip na tayo ng paraan kung paano mawawala sa landas ang isang tao. Kayo po ba? Ano po ba yung pinanggagalingan ng inyong hindi pagkakasunduan? Na dinadala niyo po dito, di ba? Dinadasal po ninyo na ano man yan, Nakakalungkot kasi kapag yung mismong pamilya ang nagseselosan, nag-iinggitan, nagkakamkaman, na umaabot sa punto na nagtatakwilan tayo, nagkakalimutan na lang tayo dahil lamang ayaw natin magbahagi o ayaw natin magbigay. Kung tutusin po, di ba, lahat naman ng mayroon tayo, ipinagkatiwala lang sa atin yan ng Diyos. Hindi para maging selfish ka, kundi para mas maging generous ka. Maging generous tayo. Hindi para pumangit ang ugali natin, kundi para mas maging mabuting tao nawa tayo. Hindi iyo yan. Mapapera man yan, mapasakasikatan man yan, mapasakapangyarihan man yan, hindi sa iyo yan. Hindi yan panghabang buhay na sa iyo. Matuto nawa tayong magbigay at magparaya. Sa sitwasyon natin ngayon, i-apply lang natin, i-apply lang natin para mas mabuksan ang ating mga isipan. Marami sa atin, maraming tao ngayon, panghabang buhay na, para bang sa panahon ngayon ng politika, gusto sila na lang lagi. Pamilya na lang nila dapat. Kaya kapag may pumapasok, kailangan dispatchahin yan. Kailangan siraan yan. Kailangan i-discredit yan. Hindi pwedeng makuha sa atin ang kapangyarihan. Atin lang ito. Mahirap po, no? Mahirap din yung magsalita ng ganito. Kasi nga, kontra ito, ang sinasabi ng Panginoon, kontra sa sinasabi ng mundo. Pero katulad ni Jesus, mararanasan ng isang taong nagsasalita, nagpapaalala ng mensahe ng Panginoon, mararanasan din niya ang hirap na naranasan ni Jesus. Pero sana po tayo mas maging malakas, matibay ang ating loob na magsalita ng mga aral ng Panginoon. Hindi para kumontra lang, kundi para magpaalala na gawin nyo naman yung ipinagkatiwala sa inyo. Ayusin nyo naman. Kasi isang araw, sa ayaw at sa gusto mo, babawiin sa iyo ng Panginoon yan. Kung tutusin nga po, ang sabi ni Jesus sa kwento, gusto lang kunin ng may-ari, no, ng Panginoon, yung parte lang, yung parte. Hindi niya naman kukunin at aagawin lahat. Kasi kung tutusin, kanya naman talaga yon, pero ang gusto niya, parte lang naman. Pero yung tao, yung mga pinagkatiwalaan, wala na. Inako na nila, inari na nilang kanila yun. So, sana po, no? Kasi lahat naman ito, nagsisimula sa karanasan natin sa loob ng pamilya. Pag sumikapan natin na mawala ang selosan, ang inggitan, at ang pagiging makasarili. Kapag ito umiral sa loob ng pamilya, madadala mo ito sa labas, sa komunidad, sa lipunan. Tayo po ay nasa isang ubasan na pag-aari ng Panginoon. Yun sana, no? Yung grasya na hingin natin nawa sa Panginoon, yung grasya na matuto tayong magpaubaya, matuto tayong magbigay, matuto tayong makontento sa kung anong meron sa atin. Amen? Magsitayo po ang lahat. Habang pinagninilayan ang babala sa Ebanghelyo tungkol sa pangangailangang mamunga, ihain natin ang ating mga kahilingan sa Diyos Ama. Ang ating pong itutugon, Panginoon ng Ubasan, pagpalain mo ang aming mga buhay. Panginoon ng Ubasan, pagpalain mo ang aming mga buhay. Ang Santo Papa naway makatanggap ng liwanag, lakas at tulong sa kanyang pag-akay sa simbahan sa mga panahong ito ng kahirapan. Manalangin tayo. Panginoon ng Ubasan, pagpalain mo ang aming buhay. Ang ating mga isipan naway mapuspos ng kapayapaan ng Diyos na naghahatid ng walang hanggang kagalakan at walang katapusang kaligayahan. Manalangin tayo. Panginoon ng Ubasan, pagpalain mo ang aming buhay. Sa ating mga sariling buhay, naway makapagbigay tayo ng bunga ng pag-ibig, pagpapatawad, katarungan, at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon ng Ubasan, pagpalain mo ang aming buhay. Ang mga may sakit at nagdurusa, naway hindi panghinaan ng loob sa gitna ng kanilang dinaranas na pagsubok at sa halip ay palakasin ng salita ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon ng ubasan, pagpalain mo ang aming buhay. Idalag din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Poong Jesus Nazareno, naririto kami sa harap mo. Alakad alay namin sa'yo mula sa tangkay ng ubas at puti ng trigo upang maging dugo't katawan mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sumang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pangunahan nawa kami ng iyong kagandahang loob sa aming paghahain bilang iyong mga lingkod, upang sa matapat na pamumuhay kami maitaguyod sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minarapat mo ang pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagabigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamaawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. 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 Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inebot niya ang kalis sa kanyang mga alagan at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagmunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Hawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Hawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kaming iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan." Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Jesus Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay. Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at sa ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal sana'y pakinggan mo, nang mapawi na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po, ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magmakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na pong Jesus Nazareno. Jesus Nazareno, kalugdan po ninyo itong kahilingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama. Kaawaan niyo po kami, umaasa. Nazareno, patnubayan niyo po nawa kabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kami papabayaan. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at sa ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal sana'y pakinggan mo, nang mabawi na mga paghihirap ko. salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magmakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na pong Jesus Nazareno. Mahal na pong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkatanggap namin sa banal na pakikinabang, marapatin mong tahakin namin at sapitin ang kaligtasang iyong ibinigay sa amin. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat at ating dadasalin ang panalangin kay Kristong nakapako sa krus. Tunghayan mo akong naninikluhod sa iyong harapan, Jesus na butihin at katamis-tamisan. At ako ay dumadalangin at nakikiusap ng may maalab na kalooban upang loobin mo sa aking puso ay buhay na buhay kong madamang nakatitig ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, at ang wagas sa pagsisisi sa aking mga kasalanan, at ang matatag na pasyang magbagong buhay, samantalang nababagabag ang aking loob at nalulungkot ako sa pag-iisip at pagsasaloob ng iyong limang mga sugat, habang aking binabakas ang pangungusap na iyong inilagay sa bibig ni David na propeta mo para kanyang maipahayag tungkol sa iyo, Jesus sabutihin, mga kamay ko at paay, pawang binutasan. Ang mga buto ng katawan ko sa masid ay mabibilang. Magsitayo na po ang lahat. Sa pamamagitan ng krus, ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang araw po. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inaraman na nuestro Padre Jesús Nazareno, niluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinaraman ka namin. Nuestro